Magandang hapon, marhay na hapon sa Gabos, and good afternoon to everyone. Again, Sister Jessie po. Today is Friday, October 11, 2024. Welcome to our program, ang Usapang Bokasyon ACI, every Friday at 1 p.m. Noong nakaraang Biyernes, ang episode 8, pinamagatang Aalagaan Kita. A powerful word that affirms us of how important we are in the eyes and plan of God, and how we are being challenged to do the same to our brothers and sisters in whatever vocation we responded, either married life, religious life, or single blessed. And especially to our Mother Earth, ang ating inang kalikasan, the manifestation of God's love, continuously giving us life. Ngayon naman, episode 9, may dalawang parte. Unang parte ay pinamagatang Misyon Posible. Kabaliktaran sa title ng popular movie ni Tom Cruise, na Mission Impossible. Dito, iniimbitahan natin ang dalawa sa aming mga Filipina ACI na may mahabang karanasan as missionary sa ibang bansa. And ang part 2 naman ay pinamagatang Password Reveal. Dito, tatalakayin natin ang kahalagahan ng word, ang salita ng Diyos, sa buhay natin, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Kaya di lang isa kundi 3 kabataan ang naririto ngayong live. Makikilala nyo sila mamaya. Okay, yes, mission is possible. Wala pong imposible sa Diyos kasi laging may grasya. And secondly, dun sa part 2 natin, proven and tested na po talaga. Especially dun sa mga nakararanas na ang salita ng Diyos ay buhay at nagbibigay ng buhay. Maayong hapon, magandang hapon, maray na hapon, Sister Net M. De La Serna po, here again with you. And shout out kay Hannah and Dines, Manu Jojo Charity, ako ang pinalanggang amahan, Ate Gigi, Ma'am Socorro, Marisa, at sa lahat ng matyagang sumusuporta sa amin in different ways po. And Sister Jessie, today is a special day for us kasi dadating ang aming Mother General and 2 assistant saka ang provincial. So may bisita po kami today. Sister Martha, mamaya, susunod po siya mamaya. Nagbimisyon pa po. Yun lang po. Sa mga nakikinig at nanonood sa Facebook, paki-message lang po ang inyong mga saloobin, reaction sa mga katanungan sa comment section ng DZGB News Online, Usapang Bokasyon, tuwing Biyernes, 1:00 ng hapon. Now na. Nung nakaraang Biyernes, binalikan natin ang ating mga episodes kasi nga mansari yun last week. And then, alin kaya doon sa mga episodes na diniscuss namin at binigyan namin ng mga reflection questions, alin doon ang pinakamalapit sa inyong puso? I-message mo na po. Now na. Okay, wag na natin patagalin kasi excited na kami na makapanayam ang aming mga bisita sa part 1 entitled Mission Possible. Via Zoom. Sister, please introduce yourself. Okay, good afternoon. Marahaya hapon sa Indogabos. Pasensya na po, hindi ako Bicolana. Sister Lumen, Okay. Sister Sai. I am Sister Lumen from the Handmaids of the Sacred Heart of Jesus, kasamahan nila Sister Net at Sister Jessie. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bago tayo magpatuloy at bago natin ipa-introduce si Sister Sai, syempre, hindi natin kakalimutan na batiin ang ating Golden Jubilarian. Wala sa mukha. Maraming salamat. Believe it or not, 50 years old na po si Sister Lumen sa loob ng kongregasyon. So wag niyo na pong i-add yung mga taon na wala pa siya sa kongregasyon at malalaman niyo ang kanyang edad. Pero ang kanyang mukha po ay laging bata. Yan ang namumuot sa kagurangnan. In love lagi sa Diyos. Hindi tumatanda. So happy Sikreto. anniversary, Sister Lumen po. Happy golden anniversary, Thank you. Sister Lumen. Sister Sai. Sister Sai. Po. Hello po, maray na hapon. Tarde. Ako po si Sister Cyril from the Handmaids of the Sacred Heart of Jesus na nasa Timor. Shout out din po sa mga Muli Malinaw Albay at sa Naga sa Tinambak, Camarines Sur. Hello, Sister Sai from East Timor. With love. Yes po. Okay. Sige po. So, umpisahan na natin. So, base po sa inyong mga karanasan, ano po ang ibig sabihin ng mission? How would you define mission from your experience?
Sister Lumen, Sister Okay. Lumen, o you ako want to po. share? Sige, po. Sai. Okay, sige po. Ako po mauna. Yes. Okay po. Para sa akin po, ang mission ay ang atasan, ako o ang isang tao sa isang tungkulin at dahil siya ay pinagkakatiwalaan at nakikita yung kakayahan na kung ano man yung iatas, katulad ko sa akin. Ang mission ay di lamang ang ipadala ka sa ibang bansa, kundi kahit sa lugar ka ipadala. Pwedeng sa sarili mong lugar o sa sarili mong bansa. At ako bilang isang reliyosong misyonera, gagawin o ginagawa ko ang tungkulin hindi dahil sa sarili kong kakayahan, kundi sa grasyang ipinagkaloob ng Diyos sa akin. Ang mission ay hindi isang gawain dahil ang kinakailangan lamang po dito sa misyon ay ang pagiging bukas at handang tumanggap at magbigay. Kailangan ang misyon ay may kasamang puso. Hindi pwedeng maiwalay ang misyon at ang puso. Yun po. Okay, salamat, Sister Sai. Sister Okay, Lumen. bilang karagdagan sa nasabi ni Sister Sai, ay isang malalim na pagbabahagi. Ang misyon ay isang malalim na pagbabahagi ng makadiyos na pamumuhay. Bukod paragdagan doon sa sinabi ni Sister Sai. Malalim na pagbabahagi ng makadiyos na pamumuhay. Yun po. Okay, So salamat. parang may connection ito sa relasyon nyo sa Diyos. Parang bunga Opo. ng inyong Yes. relasyon sa Diyos. Kaya willing to be sent, open lagi kung saan man ipadala ng Diyos. Mhm. Yes. Yes, tama po. Okay. So, gaano katagal ka na ba sa foreign mission at anong mga bansa ang napuntahan mo outside the country po, Sister Lumen? Okay, so kung gaano katagal, umalis ako ng mga 2004 at bumalik ako ng 2016. So more or less mga 12 or 13 years sa East Timor and then less than a year in Indonesia. So ganun katagal. Kababalik ko lang nung 2016 dito sa ating bansa. Yun po. So more or less more than 12 years. Okay. Sir Sai? So, ako naman po, bali dito sa East Timor, mag-7 years na po ako. Wow. Umalis po ako sa atin. Yes. Umalis po ako sa Pilipinas December 31, 2017. So, dumating ako dito ng December 31. So, nag-New Year po ako sa East Timor ng January 2018. So, and then aside from that, katulad din sinabi ko po ni mission, masasabi kong mission din yung pinadala ako or tayo no, nung sa Spain at sa Rome maghahanda sa ating final vows. Sabi ko nga po, ang mission ay hindi lang sa malaking gawain, kundi kahit saan kayo padala, yun ay mission. So, may kukonsider ko din po siguro yung Spain and Rome na isang mission. Kasi po, Mm-mm. Two things. First is imagine, ang first mission mo doon ay mag-celebrate ng New Year. Grabing challenge yan. yes, opo talaga. Kumusta ang New Year dyan sa East Timor in comparison sa first Sa day mo and then Pilipinas. New Year agad sa ibang bansa? Ano naman ang New Year dyan? Kumusta ang New Year dyan compare sa Pinas? Dito po kasi ang inatinan ko, kasi yung English mas dito na ang papalakad ang ay mga Pilipino. So, pagkadating ko po, may nakita kagad ako mga Pilipino, mga OFW sila, pero nagmi-mission sila sa pamamagitan ng pakikilahok sa parokya. So, hindi ko na-feel yung parang na-homesick agad. Although, hindi ka tulad sa atin na talagang 31, gabi talagang mafe-feel mo yung tutukan. Dito po, pagtapos ng misa 5:30 kasi po, English Mass is 5:30 and then after that, Teton Mass around 9 o'clock. Yun po yung talagang hating gabi na sila matatapos around 1 o'clock sa haba ng misa. Hindi ko po inatinan yun. Pero yung pagsalubong ko po, natulog na ako. Kasi galing napuya sa Indonesia. So, pero Mahabang biyahe. ang masasabi ko po na maganda naman po ang haba ng selebrasyon nila ng misa. Yun po. Salamat Yeah. kasi ang dami Pilipino sa buong bansa. Yes. Kahit saan ka pumunta may Pilipino. Kaya at home lagi. Buong mundo na yata Oo. kinonquer ng mga Pilipino. So napakagandang ano yun.
Maganda ba yun? Magandang balita ba yun na maraming OFW? Ano sa tingin nyo? Kasi sa kanila po, aside from pagiging OFW nila, misyonero din sila kasi nababahagi nila yung pananampalataya. Yeah. Na kahit nasa labas sila ng bansa, yung pananampalataya ay patuloy. At yun yung kagandahan, lalo na dito sa East Timor, yung mga Pilipino. Sila yung nagpe-prepare, readings and everything, no? Sinishare din nila sa mga Timorese. Yun po. I think that's a very good point, sister, no? Kasi yung sinasabi na OFW nga, pero hindi lang yun OFW, may mission sila na nakaakibat doon. Kasi nga, Pilipinas, Katoliko talaga, Kristiyano, and then we get to share it through our work, through our love, tsaka kaya well acclaimed tayo sa mga ano nga tawag doon sa mga profession na helping profession, mga nurses, ganon, in demand talaga ang mga Pilipino. Yeah, thank you. Okay. Salamat. Paano nga po pala kayo pinadala? Did you volunteer or were you simply sent? And then may mga desires and expectations ba kayo? In other words, paano nyo pinaghandaan ang pagiging misyonera abroad? Okay. Mr. Lume? Sige. Ako, bago ako nag-volunteer, I volunteer to be assigned in the mission. Pero bago no, nandito ako sa retreat house namin for almost 8 years. And then, sa aking mga prayer life, sa aking pagdadasal, hinihingi ng Diyos na magbigay ka pa. More. You respond more and more. Tapos sabi ko, ano yung more? At saan? Saan ako pupunta? So pagkatapos ng 2 taon na pag-iisip kung saan ba't pupunta at bakit aalis pa ng Pilipinas, pwede ka namang mag-mission dito. And then nabuo sa akin na mamatay ka sa sarili mo, pumunta ka sa isang lugar na talagang you can really dedicate more yourself at mamuhay ka ng makadiyos ng pamumuhay bilang isang religyosa. Parang ganun, ano? Kaya, yun, nagsulat ako, naka-4 na sulat yata ako bago sinagot na oo. No? Ayaw akong payagan dahil kokonti raw ang mga madre dito sa Pilipinas. Tapos, oh, you are needed here, mga ganun, ano? Pero patuloy pa rin yung desire na sinasabi, no? Magbigay ka pa. Pero kontento naman ako sa aking buhay na pagbibigay ng mga retreats dito sa retreat house. Ayun, kaya I volunteer talaga, no? I don't know what will be the mission there, pero I take the risk, I invest everything. Yun po, nag-volunteer po ako. Thank you. Very good, Sir Lumen. Nakaka-inspired. Ako naman, Jessie. Okay. Sige. Ako naman po, hindi po ako nag-volunteer. Ako po, pero po yung kinausap po ako, tinawagan ako, tapos tinanong kung willing ba ako magpunta sa ibang bansa para maging treasurer. In that time, katatapos ko lang ng ongoing training sa EAPI. Kasi kasi noong that time, medyo napapagod na ako. So parang sabi ko, kailangan ko muna magpahinga. Pero nung tinawagan po ako at consultation, dasal, napayas din ako. No? Napayas din ako. Pero alam ko na ito ay prepare ako ng Diyos sa mission na to. Kasi may iba akong plano before na dito sa of mission, no? Hindi ko maalam na mag-mission ako. Parang iba yung ko. Wala, yung plano ng Diyos ay hindi pareho ng plano ko. Yung plano ko hindi pareho ng plano ng Diyos. At siguro talagang parang planado ng Diyos lahat. Kasi imagine, nagparang din ako mag-drive dyan na hindi ko pala alam na magagamit ko dito sa East Timor na kailangan, no? Kailangan ko kasi marunong ko mag-drive, no? Isa din po yun sa ko. At ang masasabi ko lang talaga is, ang prepare na ginawa ko is maging bukas. Maging bukas sa kung ano man yung gusto ng Diyos para sa akin, no? Kasi wala talaga sa plano ko, pero yung plano ng Diyos ang nangyari. At lahat ay naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Yun po. Grasyang malaki na ibinigay ng Diyos na umuo at lahat ay inarrange niya. Pakiramdam ko lahat inarrange ng Diyos para sa akin. Yeah. Yun po. Everything is grace. Okay. Yes. So, how was it like the first time you stepped on the land you were sent to serve?
What were the challenges and how did you overcome them? Na-culture shock ka po ba? How did you manage? Sige, ako. Sige, nung pagdating ko sa East Timor, sa airport, no, sabi kong ganon, para din palang Pilipinas, parang nasa ano ka lang, nasa Mindanao o nasa Bisaya, ganon. Ang malaking hamon sa akin nung pagdating, kaya wala namang cultural shock yung pagdating ko, paglapag ko, parang yung airport, parang gano'n. Kaya lang tataka ko, parang maraming mga sirang mga bagay-bagay, eskwelahan, mga bahay, gano'n. Mga walang bubong, no? Talagang galing sa war. So ano yung malaking challenge? Ang malaking hamon sa akin ay yung language, no? Kasi nagsasalita sila, hindi ko maintindihan. Tapos yung pagkain, lalo na nung pumunta ako sa bundok, ang pagkain nila yung dahon ng papaya, tapos yung cassava leaves, nilalagyan nila ng migori, sabi nilang noodles. Parang doon ako nag-a-adjust, tapos hindi pa ako marunong magsalita ng tetong. Nakatunga nga lang ako ganyan, tinitignan ko lang sila, no? Pero ang saya ko, sabi kong gano'n, ito ang mamatay sa sarili para mabuhay si Kristo sa akin, no? Dying to oneself in order that Christ may live in me. Yun ang naramdaman ko talaga. Kasi wala. Nagbibigay ako dati ng retreat, tapos pagdating mo doon, wala kang alam. Parang balik ka sa zero. Parang ganon, no? Kaya paano ko na-overcome yun? Siyempre, I learned the language, nakikinig ako sa mga tao, nag-home visitation ako, no? And nagturo kami sa high school ni Sister Margaret, yung kasama ko, at saka sa elementary, nagturo ako sa grade 1 para sa ganun, ma-force ako sa elementary, no? Para ma-force ako magkaroon ng mga vocabulary, magsalita, at home visitation. And then less than a year, ayun, sa awa ng Diyos, naka-adjust sa pagsasalita. Pero ang naging kalaban ko naman ay nagkaroon ako ng malaria. Dahil bumaba ang aking immune system dahil nga sa pag-a-adjust sa pagkain, and so on and so forth. Nagkaroon ako ng malaria. Hindi lang once, siguro mga twice or 3 times. Yun ang naging hamon doon pagdating. Alam niya ni Sister Sai dahil pareho kaming galing. Okay, Sister. Thank you. Ikaw naman. Opo, katulad sinabi ni Sister Lumen, no? Para ka lang, siguro ang kaibahan lang nung sa akin is medyo nag-improve na yung itsura ng East Timor, no? Pag unang dating ko, maliit na airport lang, pero para ka talaga nasa isang probinsya ng Pilipinas, no? At hindi ko naramdaman yung parang nasa ibang lugar ako, kundi para ka nasa isang probinsya, simpleng buhay, and yet andoon, no? Tapos nakita ko din, pagkakita ko doon sa mga madre, ano kagad at home, no? Kasi pagkita ko sa kanila, Escravas o ACI, pamilya to. Kasi sila naman yung ugat na, yung pinanggalingan natin, no? Si Kristo, na kasama si Santa Rafaela at si Mother Pilar, ang ating pundadora, no? So, hindi ako nag-adjust in terms of community kasi nga po, yun, pakiramdam ko nasa pamilya lang ako. Pagkain ko, sinabi ni Sister Lumen, parang nasa atin lang, no? Nasa atin lang ako. Walang ganong adjustment sa pagkain. Ang mga bahay magkakatabi, so pag dungaw mo sa bintana ng kumbento, kita mo na yung mga bubong nila, parang nasa atin ka lang talaga. Ang language lang, pagkaiba namin ni Sister Lumen, kasi iba po yung mission na inata sa akin. So hindi ako nagturo, pero meron naman tayong preschool, nakikisalamuha sa mga bata doon, no? At kasi po yung mga community is nag-English din sila. So hindi din sa akin, in terms sa loob ng community, hindi ako nahirapan makipag-communicate. Yung sa labas, sa mga tao, sa community sa labas, yun yung medyo mahirap, pero parang broken tetong yung ginagamit ko. Pero okay naman po. And in total, hindi po ako nag-adjust. Kasi parang pamilya lang. Nandiyan lang ako sa atin. Nasa probinsya lang ako. Yun po. Ngayon, expert na sila mag-tetum. Sister Lumen, magbigay na ng retreat. Mag-shoutout kayo. Magbigay kayo ng message mamaya in tetum. Mamaya. Sige. Ano lang, short lang to. Anong sources of joy and consolation ng isang misyonera from your experience? Para sa akin, ang source of joy
Dahil siyempre, ang line ko kasi is more on the spiritual direction and counseling. Ang source of joy ko, yung nakikinig ako lalo na yung mga nangyari sa kanila nung panahon ng digmaan, ng gera nila, no. Parang talagang naiiyak ako, tapos natutuwa ako, naaawa ako sa kanila, no. Pero yung source of joy ko is I was able to listen to the pain, to the joys, to the struggle, to the challenges of the East Timorese talaga, no? You know, I cannot imagine na galing ka sa isang war, tapos ito yung mga kwento nila na hindi nila alam kung anong oras, hindi nila alam kung saan sila matutulog, hindi nila alam kung saan sila tatago. All this kind of na naririnig mo, no? Sabi kong ganun, wow, tignan mo. Tapos ang sabi nila, pupunta raw sila sa church. They will going to hide in the church kasi alam nila na hindi sila pababayaan ng Diyos. Yung mga napapakinggan kong ganun, nagbibigay sa akin ng lakas at nagbibigay sa akin ng kasayahan na naririnig ko ito. Tignan mo sila. Look at their life. Sa panahon ng gera, wala silang bahay, wala sila kung ano. Talagang flat lahat, no? Yung mga bahay, nung pagdating namin doon, kasi 1 taon pa lang silang nagkakaroon ng independence, no? Simbahan, eskwelahan, mga bahay. Makita mo talagang walang mga bubong. No? Ano yung source of joy ko talaga is, there is a sense of God in them. Ang lalim nun, kasi sabi nila, wala kaming pinanghahawakan, sister, kundi ang Diyos. Tatakbo kami, wala kaming kakainin, hindi namin alam kung saan kami maliligo, kung anong oras na, kung ano ba mangyayari. Takbo kami sa simbahan sapagkat hindi kami pababayaan ng Diyos. Yun ang source of joy and consolation ko, hearing that from the people that comes out the sense of God in their suffering and difficulties. Ilang Yun lang. percentage nga ang Katoliko dyan? Mas mataas pa sa Pilipinas. Percentage Yes. ng ilan? Oo. Alam ko mataas. Mataas, pero hindi ko na alam kung ilan ngayon. Baka alam ni Sai ang latest Pero nung nandun kami talaga mataas. Almost 98 yata o 90. Yeah. Pero after that, Yeah, marami the nang same, pumasok sister. na ibang. Hindi ko alam kung ilan na ngayon. Ilan na ba ngayon, Sister Sai? Hindi ko alam kung ilan. 98% pa rin po, sister. Oo, yun. Malaki, no? Yeah. At yun nga, kamukha rin ang sabi Opo, natin, malaki po. they are sacramentalized pero not evangelized. Pero simple lang ang kanilang faith, no? Trust in God. Yun po. Yeah. Yun po. Childlike Yes. attitude. Yes, Very Sister good. Jessie. Yeah. Ako naman po yung source of joy and consolation ko. Siyempre po, yung ating spirituality na pang-araw-araw na Eucharistia, pag-attend ng Mass everyday, adoration, and then siyempre po yung pagdarasal araw-araw. At din po, nakita ko na pag binabalikan ko yung bakit po dinala dito ng Diyos. Pag medyo na binabalikan ko doon, na bakit dinala dito ng Diyos? Doon ako humuhugot ng lakas. No? Tapos, dito po kasi sa esteem concept nila, sa dagat. At doon ko din nakikita, doon din ako sa nature. Sa mga tao. Kasi po, nagbibigay po kami ng communion dito sa mga tao may mga sakit. Kung example ko po, na pinanghugutan ko ng lakas at binabalikan ko palagi is, one time po, kasi 9:30 malis po dito ng umaga para magbigay ng communion. Na-late po ako doon sa dalawang matanda, isang lolo, isang lola. At alam niyo po bang naghihintay sila at nagtatanong sa apo, nasa na si sister? Naiya ako noon kasi yung previous na pinuntahan ko, medyo susunod. Maramdaman na hahantayin kanila. Hindi po akong natin, kundi si Jesus, no? Nadala-dala ko. Yun po yung isa. Tapos isang lolo naman, talagta ko siya sa pintuan at hinihintay ako. Sa akin, nakita ko, naliliit ako kasi nalate ako. Pero nag-iisa akin lang siya kasi yung longing nila to have Jesus, no? Yun po yung sa akin, yung dalawang insidente na yun na binabalikan ko, nabibigay sa akin ng grasya na ito yung pananampalataya ng tao na hindi ako bilang misyonera,
na ako ang magbibigay, kundi may nare-receive din po talaga ako sa kanila. Yun yung isang hinuhugutan ko. At the same time, yung simpleng sasabihin sa ng mga tao, obrigada, Irma. Obrigada means thank you, no? Thank you, sister. Palagi sila nagpapasalamat. At yun yung isa kong nakita na hindi ako ang pinasasalamatan nila, kundi yung ang presensya ng Diyos. At dito ako humuhugot ng lakas, no? Sa mga tao na nakasalamuha ko din na sa apostolate na simpleng bagay, yet ang laki, no? Yun yung, at doon ko yung isip na grasya ng Diyos kung bakit ako na dito. At yun yung pinanghugutan ko ng lakas, no? Yun po. Okay, thank you. Okay, what makes mission possible for you? At anong mga learnings at realization mo as missionary? Sister Lumay? Okay. Okay. Marami akong learnings and realization. Isa sa mga learnings ko ay yung, syempre nung pumunta ako doon, parang ang yabang-yabang ko pa, no? Naku, ibabahagi ko ang Panginoon, gano, parang ganyan, ano? Pero after that, ako yung tinuruan nila. Tinuruan nila ako, yung mga sharing nila, no? Yung mga struggles, yung mga pains, yung mga suffering, and the simplicity of life, no? Sa pakikinig ko sa kanila, akala ko ako yung nakakatulong sa kanila. Pero ang laki ng naitulong nila sa akin dahil dun sa mga karanasan nila na ibinabahagi nila na talagang nakakahawak lang sila sa Diyos, no? Kaya sa akin ang realization ko, wala pala akong dapat ipagmalaki. Na pumunta ako sa misyon dahil ako ay mas sa kanila, hindi, kundi we learn from each other, no? Marami akong natutuhan sa kanila. Yung simpleng pamumuhay, no? They just, sabi nga, eat what we have, no? Eat what we have. Tapos, we trust in God, no? Ang na-realize ko is really, pag nandiyan ang Diyos, wala ka nang dapat alalahanin. Yun ang natutunan ko sa kanila. At ako ang naturuan nila, at ako ang na-evangelize nila para sa akin. No? Kasi yung kanilang mga struggle, yung kanilang pamumuhay, paano sila nakibaka sa panahon ng digmaan, talaga yung mga sharing nila. Kaya I cannot forget. Imagine isang tawag nito, isang lugar na umalis yung isang nandun sa barangay na yun. Pagbalik niya, patay lahat. Patay lahat kasi binaril lahat, no? Pero sabi niya, ito ang gusto ng Diyos. Anong magagawa ko? No, I remember that is in Metago, Sister Sai. That is in the place of Metago. I remember that sharing, no? Hindi ba ang ano noon, ano? Para sabi ko, hindi mala siya humagulgol, kundi sabi niya, ito ang gusto ng Diyos. It was really a very touching for me na ako yung naturuan nila. Kaya, yun po. Thank you. Malalim na pagkilala sa Diyos. No? Pagkilala sa Diyos. Yeah. Mm-mm. Humbling Okay. experience, no? Yeah. Thank you. Parang ganon. Sister Sai? Sa akin naman po, palagi kong nilalagay sa isip ko na ang mission na ito ay hindi mission ko, kundi ito ay mission ng Diyos, no? Hindi ako nandito dahil sa sarili kong kakayanan, kundi grasya ng Diyos. Sa grasya ng Diyos kung bakit ako nandito. At kasi pag sinisip ko na akin to, parang papasok na yung pride and frustration. At isa din siguro na yung learnings ko and realization is, sabi nga is, lower your expectation and higher acceptance. Pag mag-expect ng malaki sa mga tao, o limbo, no? Kasi pag pumasok na yung expectation, no? So, sa akin, dapat hindi ano yung kagustuhan ko, yun, andun yung frustration at walang daan para sa pagbilad, no? Yun po. Tapos, malawak yung pagtanggap sa mga bagay-bagay. Pasok. May grasya palaging papasok, no? At yung espasyo na naandoon sa iyo ay punuan, no? Pinupunuan ng lahat, no? So, sa akin po, huwag mag-expect, kundi i-accept lahat, no? I-accept lahat kung ano, dahil may acceptance, mas magaan ang buhay, no?
yun po yun sa akin. At ang iisipin, pinadala ko. Pero hindi po, no? So, mission, kat Sister Lumen, no? Ang dami ko rin po natutunan, lalo-lalo ng kanilang. So again, for me, lower your expectation, but higher in acceptance. Yun po. Sisters, it's a very special blessing to have both of you here with us, and then ang dami namin natutunan. We need to sabi niya, even good things would have to end. So thank you Yes. very much, sisters. Grabe, sana sa ulitin, baka may part 2 tayo. Mission Possible part 2, o di ba? So thank you very Okay. much. Talaga sobrang ang saya-saya, very enriching yung mga sharing and all. Pero kailangan na namin talaga mag-goodbye for now. So Okay. thank you very Yeah. much. Some Thank parting you. message? Thank you. Can you say something to our searcher? Part of that is Especially on Tetum. mission. Kahit isang light linya lang in Tetum. Parting message to our searchers who are listening today. Sige po, sa akin po, mauna po ako, bukasyon, katulad po ng month of vocation, no? Bukas iyon. Pag ang isang tao po ay bukas, lahat ng grasya ay dadaloy. So, dun po sa church, maging bukas dahil bukas. Obrigada Barak, Materpo, and see you. Okay, Amen. Marong thank Besal you. Obrigada, Barak. Okay, sa akin naman siguro sa mga searchers, sa mga nag-iisip ng kanilang directions sa buhay, maganda sigurong tanungin, what is really the purpose of my life? Where am I going? Why I am here? Why am I here? Why I'm here? Bakit ako naririto? Saan ba ako patungo? To have that really reflection, prayer and discernment, saan ba ako patungo? Sa buhay na maka-Diyos o sa buhay na makamundo? Maraming tawag, lalo na sa panahon ngayon. Siguro ang magandang lang tignan ay, ano ba ang purpose ng buhay ko? Ba't ako naririto? Magandang pag-isipan yun at ilang kaya sa mga kabataan natin ngayon ang mag-aalay ng kanilang buhay para sa Diyos at para mapalapit sa mga tao at mabigyan ng kahulugan ang kanilang buhay. Kaya inaasahan ko ng ating mga kabataan, mga nag-iisip ng kanilang direksyon sa buhay, ay mapagnilayan, ano ba ang layunin ng aking buhay at saan ako patungo. Maraming salamat sa pagkakataong naibigay na ito. Okay. Magandang hapon sa inyong lahat at Thank you salamat. very much, Thank you sisters. very much. So, thank you for sharing of your experiences as effective missionaries. Thank you for your generosity, faithfulness, and always available in saying yes to the call. Wish you both good health, happiness, and may you be a channel of love, hope, and peace to those whom you serve. May our Lord continue to pour His grace and blessing upon you and strengthen you so that you can carry out the mission that He has entrusted to your care. Continue to bear more fruit. Thank you and God bless you. Thank you. Okay, time check you. po. Thank Now you. it's almost 1:37. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Farix Vitamin B1, B6, B12. Farix-cited Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ito ang tunay na never say die. Sa itaas ang tagay, barangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Kumado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Okay. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, ACI, tuwing Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Ngayon po ay dadako tayo sa ating part 2 entitled Password Reveal. For this, inimbitahan natin di lang isa kundi 3 mga kabataan na magpapatotoo nito. Young friends, please introduce yourselves. Carlos. So, good afternoon everyone. I am Carlos Miguel Rada. I have been an altar server in Our Lady of the Assumption Parish, Ginabatan Albay since grade 3 and until today I am continuing serving in my parish. I am also a member of the Ministry of Lectors and Commentators, Dominican Deity, Alliance of Two Hearts, and the Knights of Columbus. I joined the BU Campus Ministry since 3rd year, 2nd semester, and I served as an altar server, lector, and commentator. And I also joined the Legion of Mary, Presidium of Our Lady of Mercy, and I assist in the activities of the BUCMO and the Legion of Mary. That is all. Okay, so magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Franz Nicolas Liarena, isang first-year college student sa kursong Bachelor of Secondary Education, Major in Values Education sa Bicol University. Miyembro rin po ako ng Bicol University Campus Ministry Organization at isa rin po akong katikista at altar server sa aming parokya, ang parokya ng Nuestra Señora de Salvacion sa Anislag, Daraga, Albay. Good afternoon po. I'm Jessamel Nonsonoria. Nagbabalik from Bicol University, 3rd year BS Comsci. Shoutout po sa family ko in Masbate and yung friends ko and the whole BSCS 3C. Franz. Franz. Share. Okay. Ano nga ba ang ibig sabihin ng password? Kasi ang title natin ay Password Reveal. So, anong ibig sabihin ng password? Yan. So, para po sa akin, ang password po ay isang sekreto na ako lamang po ang nakakaalam para ma-access ko kung ano yung nilalaman. It's like a portal po na ako lang ang makakapasok. And it's a way din po para maitago ko po yung mga kinikip kong secrets. For me, password, it is very important because it keeps your account and personal information safe from unauthorized access. So, i-connect ko sa Comsci. A password is a combination of like numbers, special characters, letters, and it's usually used to protect your privacy or yung data na hindi pwedeng malaman ng iba, like sa bank accounts, social medias, and all that po.
Galing. So, i-dissect natin ng konti. Password reveal. So, 3 points po. First is password reveal. So, ang emphasis muna po sa word. So, password reveal. Sa word na proven and tested na po. Gaya ng sinabi natin na it's life, it gives us life and it's life-giving. And then, number 2 is password reveal. Pass naman yung emphasis natin dito. So, pass. So, ipapasa natin. It's something that needs to be passed on. Parang ganyan. Password, ipapasa. Ang music na nagpi-play sa utak ko is yung title, yung isang song na ang title, Pass It On. That's how it is with God's love. Once you've experienced it, you spread His love to everyone, you have to pass it on. Parang ganon. So, yun. And then thirdly, password reveal. So, isa secret. Sabi nila ng mga comsci, dalawa yata ditong comsci, isang third year, isang graduate lang. Lahat sila BUN News. So, it's your secret, it's your own. Because it starts with the self, no? If it's like a treasure, the word, Jesus Himself, no? It's like a treasure that once you get to know Him, search and then get to know Him, discover Him as really your treasure, kailangan siya i-reveal. Katulad ng mga sikreto nila, it cannot contain it kasi it's something that would really overflow naturally. So, it's something that needs to be shared, needs to be proclaimed. Parang ganun. Once you found it, once you find it, once you search for it, and then nahanap mo na, and then that's it. It's something that you have to parang masyado siyang nag-overflow na you cannot contain it sa sarili mo. It has to be passed on to others. So that the joy that you have experienced will also be shared, will also be experienced by others. So paano mga kabataan? Balik tayo dito sa ating mga Zoomers. Ano nga ba yung Zoomer? Paki-describe niyo mamaya. And then ano yung mga joys sources ng joys ng mga Zoomer na katulad ninyo? So yun. So para sa akin, Zoomer is an informal term for members of Generation Z born roughly between the mid-1990s and early 2010s. Siguro mga senior high school to around 2030. Yes. So, kami pong mga Zoomer, yung mga Gen Z po, ay, ano nga yun? Like nalito. So, halos doon lang, same lang po sa sinabi niya, kung ano yung Gen Z, yung mga between mid-1990s and early 2010s po. Ano yung mga sources of joy, Franz? Mga sources of joy. So, kami pong mga Zoomer, yung mga Gen Z, ang usual po na source of joy namin ay ang mga kaibigan at pamilya. So, and also, hindi mawawala yung social media. Kasi po, kumbaga, ito yung libangan namin para laging updated sa panahon ngayon and para mapabilis po ang komunikasyon. So, as what they've mentioned po, so Gen Z, Zoomers, part ng parang Generation Z. So, usually po, kami yung mga tinatawag na digital natives. Kumbaga, lumaki sa technology and parang may deeper understanding of what technology is and all its aspects. So, usually, ang joys ng isang Zoomer is, one is social media and online communities, and instant access to information and entertainments, and yung mga bagay na nakikita natin sa phones, sa tablets, sa TV, mostly anything about technology po. Okay? Sige. Sa oras ng struggle sa life, matinding kagipitan, sino at ano ang usual na nilalapitan ng mga kabataan? At ano ang effect nito? Ikaw, anong approach mo sa buhay mo sa ganitong mga ganap sa life? So, in times po ng ganito, kasi nga Gen Z, digital natives, so lumaki po sa technology. So usually po, ang una nilang pinupuntahan is social media and online communities. Though social media and online communities, they give a connection or support, pero it's a different kind of support from what parang personal na nakukuha mong support from family, from friends, if you talk to them like F to F, ganun. In my experience sa mga kapag ganitong na mga times, I usually just pray para bang build or grow my connection with God and call upon yung mga saints na
angklo or parang friend ko sa heaven. Si Saint Rafaela, si Saint Michael, which have been there or which I always include my prayers since I was a kid. And then, writing is also one way of my expression. Kumbaga, when I write, I read what I write and then I delve deeper into my own self to see different perspectives of the situation, if I'm doing it right or I'm reacting right. Thank you. Carla? Ang mga kabataang Pilipino ay madalas humahanap ng suporta mula sa pamilya, kaibigan at online na komunidad upang makayanan ang mga hamon sa buhay. Bagamat nakakatulong ito sa kanilang katatagan, ang labis na pag-asa sa social media ay maaaring magdulot ng karagdagang stress at ang limitadong access sa serbisyong pangkalusugan ng isip ay nagiging hadlang sa epektibong pagharap sa mga issue. Sa aking mga nakaraang karanasan bilang isang mag-aaral ng kolehiyo, madalas kong ipinagdarasal ang rosaryo, gumagawa ng oras upang dumalo sa banal na misa, at magsikap na pumunta sa pagkumpisal upang mapanatili sa state of grace at lakas upang matulungan akong magtiyaga sa mga pakikibaka sa buhay. Okay, so Thank you. Franz? So sa panahon po ngayon, lalong-lalo na sa mga kabataan, no, ang madalas nilang lapitan sa ganitong sitwasyon ay mga barkada. No, well, okay naman po sana, makakatulong naman ito. Pero po, may iba po kasing barkada na hindi ka naman po talaga natutulungan. Halimbawa po, minsan kapag ikaw humihingi ng tulong sa kanila, ang ibinibigay nilang solusyon ay layuan mo ang problema. Isa na dyan po ang pag-inom ng alak at paninigarilyo. And worst, ay baka sila pa ang magudyok para ikay gumamit ng ipinagbabawal na gabot. At nakaka-epekto rin po ito, lalong-lalo na sa pag-iisip natin, na pwedeng mag-lead sa depression or worse, yung death, no? So, kapag hindi maayos yung environment mo, ganito po talaga ang possible na mangyari. Kaya po, mahalaga na maayos ang ating environment. May maayos kang kaibigan na makakatulong sa iyo para harapin ang mga struggles sa buhay. Para naman po sa akin, no, ang pinaka-the best na solusyon ay ang relasyon natin sa mahal na Diyos. Based on my experiences po, lalo na sa pinaka-lowly ng buhay ko, ang takbuhan ko ay ang Diyos. Kapag hindi ko na kaya, no, magdadasal ako, sabihin ko, Lord, bigyan mo po ako ng kalakasan. Lord, tulungan mo po ako. No, so minsan kahit na hindi ko na maintindihan ang nangyayari, ibinibigay ko ang tiwala ko sa Diyos. Laking pasasalamat ko po na may mga maayos akong kaibigan na sila'y naging instrumento ng Diyos upang ako'y may masandalan, lalong-lalo na po sa mga struggles ko sa buhay. Naniniwala po ako na laging presente ang Diyos sa ating buhay, umulan man at umaraw. Nariyan din po ang mga mahal natin sa buhay upang tayo'y gabayan para sa mas maayos na buhay. Nothing to add. Take it from the Zoomers Yeah. themselves. Have you ever experienced feeling rejected, alone, feeling not belong, and then in pain, then nilapitan mo si God or bumuklak ka ng Biblia? How was it like? So, What was it like? I've experienced moments of isolation while struggling to form and maintain friendships with my classmates in college. Instead, I spent 2 years serving as an altar server in the campus ministry organization at BU to strengthen my relationship with God. This role brought me joy and comfort as I met new people within the ministry, got to know them, and served along with them. Ako naman po, syempre, we all experience that kasi as youth din po na growing and parang transitioning from the space na ginawa ng parents natin sa amin or parang ganun, and then to the real world, kumbaga nandun na yung lahat ng struggles. So when I felt rejected, alone, or in pain, and there have been times, a lot of times, that I just prayed or I just opened the Bible and then it gave me an answer. Kumbaga, it's so parang overwhelming at times. It's like reaching for comfort or parang you're being blanketed with peace, with freedom, with comfort, and it reassures oneself, me, in that context, na I'm not alone in my struggles and that God is always there through the ups and through the downs of my life.
Okay, so share ko lang yung personal experience ko, no. So, sa buhay ko, no, may dumating na girl, no. There was a girl. Actually, mutual yung feelings namin before. Then, munti ka na maging kami. So, yun siya na nangyari sa mga kabataan. No, but a year after, yun nga, na-reject din ako. So hanggang dun lang yung info na ibibigay ko. Pero isa po yun sa pinakamahirap na sitwasyon ko sa buhay. Sobrang pain yung naranasan ko. So sa nangyari na yun, I blamed God. Parang nagalit ako. Halos mawala noon yung relasyon ko kay Lord. But then, after many months of realization, sabi ko, may plano ata si Lord. Why nangyari yun? Siguro, hinahanda niya ako sa buhay. And for me, answered prayer siya sa hinihingi kong strength sa Kanya. Mahirap, masakit, pero maganda. Nakatutok lang kasi ako sa sakit na nararamdaman ko. Hindi ko tinitignan yung mga graces, bakit yun nangyari sa buhay ko, and ano yung plano ni Lord for me. Hindi ko alam ang plano niya, but I trust Him. And I believe na hinahanda niya na ako sa Kanyang plano. Sa experience ko na rin na ito, naranasan ko ang dakilang pag-ibig ni Lord. Actually, sa panahon ng aking kalungkutan, patuloy siyang lumalapit sa akin. Kahit na umiiwas ako sa mga bagay about Him. Patuloy pa rin siyang lumalapit sa akin hanggang sa na-enlightened ako. Siguro, kung hindi ko na-experience yung rejection, yung pain, hindi ata ako makakapagmahal ng ganito. Kung gaano ako magmahal ngayon, hindi ako magiging matatag ng ganito kung hindi yun nangyari sa akin. Kaya kahit masakit yung nangyari before, salamat pa rin, Lord, dahil minahal mo ako. Amen. So therefore, anong mga advantages meron kung may relasyon ka sa Diyos? Ilimit lang natin dun sa may mga relasyon sa Diyos. Yes. Anong advantages? So, I think yung mga my relationship with God, they have this they're emotionally strong, morally strong, and may sense yung buhay, or may direction yung buhay nila. Kumbaga, they know where to go, and the struggles, they're not as hard as it should be, or there's not as hard anymore, kasi parang you have this may kasama ka, may karamay ka, ganito. And for those people naman, or for those, especially youth, na walang masyadong relationship with God, syempre, they go through the struggles in a different way. Kasi, kumbaga, they feel alone, and they're more likely to succumb to some other negative things. So, para naman po sa akin, una, kung yun nga, yung may relasyon tayo sa Diyos, una, may masasandalan ka. So, ang Diyos, siya ang ating kalakasan, at siya ang ating sandigan sa ating buhay. Pangalawa, hindi tayo maliligaw dahil siya ang liwanag, siya ang daan. At pangatlo, ang panghuli para sa akin, hindi ka mag-iisa. Mahal niya tayo ng buong buo at lagi siyang nariyan para sa atin. Isang kaibigan, isang mapagkakatiwalaan, at hinding-hindi tayo iiwan. Sa pamamagitan ng pagsilbi ko sa simbahan bilang altar server, napapanatili ko ang aking relasyon sa Diyos at mas lumalakas pa ang aking pananampalataya sa Kanya. Binibigyan niya ako ng biyaya upang maiwasan at limitahan ang aking sarili mula sa mga masasamang gawi, maging mapagmahal at magalang sa aking pamilya at komunidad. Napapansin ko sa mga kabataan ngayon na malayo na sila sa Diyos dahil hindi na sila nagdadasal ng banal na rosaryo o nagsisimba o nagpapatibay ng kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagbabasa ng banal na kasulatan at katekismo. Mas inuuna nila ang mga material na bagay, kaibigan at barkada kaysa sa Diyos. Dahil dito, marami ang nakakaranas ng humihinang pananampalataya, tumataas na pagkakabalisa at pakiramdam ng pag-iisa. Sa huli ay humahantong sa nabawasan na pakiramdam ng layunin at moral na patnubay sa kanilang buhay. 2 times na po na-mention ni Carlos na magdasal ng rosaryo. Ngayon po ay month of the Holy Rosary. Sana po mas ma-appreciate natin ang kahalagahan po ng pagdorosaryo. Okay, now ang question po ay no need of explanation. Ano lang, sabihin nyo lang basta yung Bible verse. Without explanation, you just say it prayerfully, but without explanation this time. Yeah.
So, anong mga Bible verses po ba ang Bible verse? Bawat isa sa atin, kasama kami, masasabi kami ng Bible verse na malapit sa puso namin and pwedeng masandalan, mahugutan ng lakas sa panahon sa mga low moments natin sa buhay. So for me po, yung Bible verse na close sa aking puso ay yung John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not suffer but have eternal life. Para sa akin po ay Romans chapter 5 verses 3 to 5. And not only so, but we glory also in tribulations, knowing that tribulation work patience, and patience trial, and trial hope. And the hope confound not, because the charity of God is poured forth in our hearts by the Holy Ghost, who is given to us. Sa akin naman po, rejoice and be glad, for great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted those prophets who were before you. Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have believed and have come to know that you are the Holy One of God. Ako naman, you are mine. Remain in my love. Well, it's time to say goodbye again. For your parting message, would you like to make an appeal to your fellow youth in this regard? Yeah, so para po sa aking parting message, gusto ko pong magbigay ng advice, lalo-lalo na po sa mga kabataang katulad ko. Magdasal po. Pray. Because prayer makes us closer to God. Simple lamang po ito, ngunit dakila. Kaya po, magdasal tayo araw-araw at magsimba linggo-linggo upang mas mapalalim po ang ating relasyon sa mahal na Diyos. So yun lamang po, maraming salamat and God bless. Para sa akin po, as you move forward, consider reconnecting with God. A strong faith can give you peace and purpose. Take a moment to explore and renew that relationship. It can make a big difference in your life. That is all. For me po, to my fellow youth, in times of negative things or struggles in life, the unexpected circumstances and problems, let us not forget that God is always with us and that He's always watching, He's always there with us through our sufferings, to the joys, to the pains in our life. And that we must not take for granted the opportunities na meron tayo that is in front of us to connect, to serve, to build a relationship with God, because among all, si God lang po yung laging nandyan. He will not fail you, He will not abandon you. He is always there with you. Amen. May you discover the real treasure, who is Jesus Himself and His Word. Then this love relationship will surely overflow to mission. If you have discovered the password and found joy in it, mag-password reveal ka na so that others can share the joy. Arat na. Okay. Opo. Salamat sa sharing ng ating mga bisita ngayon. Salamat sa inyong lahat. Again, please message us in the comments section of the CGB Online News, Usapang Bukasyon, or at our FB Messenger at ACI Vocation Phil. Or you may subscribe also to our YouTube channel, ACI Vocation. Or better still, visit us at Santa Rafaela Maria Students Home in Sagpon, Daraga, Albay. Muli po kami nagpapasalamat sa inyong lahat na sumusubaybay sa programa Usapang Bukasyon, ACI. Bawat Biyernes ng hapon, 1:00 hanggang 2:00 sa radio station at ng DCGB Online News. Ang inyong lingkod, Sister Jessie, Sister Net, at ating mga bisita ngayon, sina Sister Lumen, Sister Cyril, at Rafaelian, Jessa, and Carlos and Franz. Salamat po at magandang hapon muli. See you next Friday. Amen. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga